Anika Audiobook Ang lahat ng material na nasa video na ito ay nasa pampublikong domain at malayang gamitin. Raha Soliman Bago naging Raha si Soliman ay naging katulong muna siya ni Rahang Matanda. Sa pangangasiwa ng mga suliranin sa Maynila. Silakan dula naman na nakatira sa tundo ay kasama rin ni Suliman. Ito ay noong kapanahuna ni Rahang matanda ng taong 1570. Noong panahong iyon ay may isang pulotong ng mga sasakyang Kastila. Na pinamumunuan ni na Martin de Goiti at Juan de Salcedo ang dumaong sa puok ng Maynila si Nagoyti ay di agad nakalunsad sapagkat ang Maynila noon ay may matitibay na mga muog. At sila'y pinaputukan at sinagupa. Nabalitaan ni Lagoyti na isa sa makapangyarihan sa Maynila ay si Suliman. Kaya't nagpadala sila rito ng sugo na nagsasaysay na sila'y di na parito upang makidigma. Kundi upang makipagkasundo at ito'y tinugon din ng hari ng Maynila sa pamamagitan din ng sugo na nagpahatid na sila'y nagnanasa ng makipagkaibigan sa mga Kastila. Pagkatanggap ni Goiti ng mensahe ni Soliman ay pumasok siya at ang kanyang mga tauhan sa ilog ng Pasig, at sila'y lumunsad sa isang baybay na itinakda ng hari. Sinalubong sila ni Rahang Matanda at nakipagkamay sa kanila. Pagka ilang sandali ay dumating si Raha Suliman at nakipagkamay din ngunit nagpasubali ng ganito. Kami ay nagnanasang makipagkaibigan sa mga Kastila samantalang sila'y mabuti sa amin. Ngunit mahihirapan sila ng gaya ng hirap na tiniis na ng iba. Kapag nasa hinilang kami alisan ng puri. Pagkaraan ng ilang araw ay si Goiti ay nagkulang sa pakikipagkaibigan dahil sa pagpapaputok ng kanilang kanyan. At si Raha Soliman ay napilitang magbago ng kilos. Ipinawasak niya ang mga sasakyan ni Nagoyti at ipinapoksa ang kanyang mga kawal. Maganda ang naging pagtatanggol sa mga kuta ng Maynila. At di nagawa ng mga Kastila ang makapasok agad. Ngunit nang masalanta ang mga tao ni Soliman at maubos na ang mga panlo o bala ay sila ay natalo din. At nang makuha ng mga Kastila ang Maynila ay sinalakay nila ang bahay ni Soliman at Ditoy. Natagpuan nila ang isang magandang gusali, na may magandang kasangkapang sigay o kapis. Mga damit na mararangal na nagkakahalaga ng may 23,000 piso. Hindi nagtaksil sa bayan si Soliman kailanman. Hindi gaya ng ipinararatang sa kanya ng mga Kastila. Siya ay tumupad lamang sa kanyang dakilang katungkulan na makibaka sa sino mang. Magnanasang sumira ng kanyang kapurihang pagkahari. At dahil ang mga Kastila ay siyang nagpasimula ng gulo, ay siya ay nagtanggol lamang at natalo. Ngunit hindi kailanman nagtaksil. Ang kanyang pag-ibig sa sariling lupa ay nag sa kanyang makibaka kung saan makikita ang pagguho ng kaharian ni Suliman ay utang sa kagahaman ng isang lahing. Mapang alipin. Sa isang pamahalaang pinagagalaw ng lakas ng lakas at di ng lakas ng katwiran. Kawawang bayang maliit na linulupig at gi ng malalaking bansa. Ang daigdig ay patungo sa pagunlad. At buhat noong 1940 nang sakupin ang Belhika o Belgium. Ang malalaking bansa ay nagsasapi at ipinagtanggol ang katwira ng maliliit na bayan. Panibagong kilos sa daigdig na bunga ng mayamang diwa ng dakilang Wilson ng Kaamerikahan.